So, ang video po natin for today is paano malaman kung totoo yung perang pinadala sa inyo na inyong foreigner na kachat sa inyong Gcash account. So, kaya ko po ito ginawa guys ay dahil na marami na naman akong natatanggap na mga messages about dito. So, kaya naisip ko, again, like my other previous videos, kaya ako ginawa yun ay dahil din sa mga messages. And you know, gusto kong magpasalamat po doon sa mga nagme-message sa akin at nag-share ng inyong mga experience. So, keep them coming. So, I'm hoping na itong ginagawa ko po is makapag-spread ng awareness at, you know, marami pa po tayong matulungan na makaiwas sa ganitong scam. Usually, meron kang kinukwento na meron kang mga plano or masasabihin sa'yo na, ano, let's say, nabanggit mo na magpapagawa ka ng bahay or meron kang, ano, gusto mong gawin. So, yun, ano yan, ginagamit yan ng mga foreigners. So, ginagamit nila yan, oh, kahit ka mag-birthday ka pa lang, talaga nag-iisip sila na padala ka na lang pera. So, usually, ang gagawin nila, di napakulo ka na nila, tapos sasabihin nila, nagpadala ako sa'yo ng pera para pantulong, treat yourself, or kaysa sabihin naman, uuwi yung AFAM at mag-i-spend ng holiday with you at ipapadala sa iyo kumuha ka ng apartment o kung saan tayong titira for how many months, something like that. So yun nga sasabihin dito sa mga ano na nagpadala na siya at padadala siya ng resibo. So yung resibo, ganito yung mga itsura, mostly pareho ng itsura. At laging, ang isa pa ang dito, laging matataas yung amount. So hindi siya bumababa sa 1,000. And the next na isa pa is very common is lagi siyang in dollars. At you know, I don't understand bakit laging dollars. Hindi lang po dollars ang currency sa mundo. So, sinasabi ko kagad sa tao na nagtatanong sa akin, scam yan. Kasi, pag sina-explain nila, yung AFAM ko po is galing ng UK. So unang ano mo kagad, UK, bakit dollars yan? Diba, hindi naman yun ang ano, currency ng UK. Laging may message pati dun sa baba nung ano na kakaiba kasi pag ako naman nag-online banking from my account to sa ano to another account, so ano hindi ganito na masyadong parang detailed yung message. Wala pa akong natanggap na ganitong message na ano. Tsaka pwede ba yun? Possible ba yun na mag-send ka ng ano ng pera from your foreign account into your Gcash account directly? Nagawa ko kasi pag mag-transfer ako ng pera o mag-send ako ng payment sa Gcash account, ay itatransfer ko muna siya. Let's say, isi-send ko siya sa Western Union or any other platform na yun naman ang mag-send ng pera to your Gcash account. So, hindi siya direct from my account in here. So, kaya yun yung isang inaano ko na, you know, kaya hindi siya legit. At saka, ang sinasabi dito is kapag yung sa resibo, nakalagay na yung you're transferring $5,000 to this number has been sent successfully. Kindly verify the transaction with 500 Steam Wallet gift code before the money can be delivered to your account immediately. Sorry for the inconvenience. So, diba, ang gulo. So, una, successful na daw. But then, bago nila ma-release daw yung pera mo, is kailangan mo muna mag-load ng pera sa Steam Code. Bibigyan ka nila ng link na kung saan mo i-click. Then pagka nabigyan ka na ng link, dadirect siya sa Steam Wallet and then bibili ka ng code. Kaya una sasabihin nila, lagyan mo muna ng load yung Gcash mo. So, yan, isa pang scam yan. Bakit kailangan mong lagyan muna ng load yung Gcash mo para makatanggap ka ng pera? That never happened. Kasi ako, ilang beses na ako nagpadala ng Gcash, hindi ko sinasabihan yung padadalang ko na, oh, mag-load ka muna. Ay, usual ang ginagawa ko yung sarili kong account. Magpapadala ako sa sarili kong account sa, ano, Gcash. And then, you know, hindi ko sasabihin, hindi ko kailangan mag-pondo doon. Agad-agad, kung nag-transfer ako from one, you know, from, let's say, Western Union, o kaya sa Consult PH, hindi ko kailangan ng pondo. Agad-agad, malalagay nyo kahit wala siyang laman. Kaya mo nga, kailangan mag-transfer ng pera, kaya mo nga pagpapadala dahil walang laman, di ba, minsan. So, it's very unusual. So, yan yung isang sign na bakit scam yan. Dahil pinagpopondo ka at palalagyan ka ng load muna sa Gcash bago makatanggap. Kasi, bakit ka pinapag-load? Dahil yun nga, ipinapaano nila na kailangan mo i-click yung link at pumunta ka sa Steam website para bumili ng code. So, yun yung code. Yan yung mga mostly common na ginagamit ng mga scammers. Magkaiba pong platform yan. Kaya, yan na po talaga ang sign na yan ay scam. Kasi, yung isang subscriber ko, tinawagan niya yung Steam Wallet customer service at kinonfirm sa kanya na ito ay gaming, for purely used for gaming lang. At hindi siya for money transfer. So, yan yung isang ano na yan ay scam. So, as I'm not familiar with the Steam codes, ito, sinerge ko siya. So, Steam Wallet codes work just like gift cards which can be redeemed on your account for Steam Wallet credit and used for the purchase of games, software, and any other item you can purchase on Steam. You can find Steam Wallet codes at many retail stores across the world in a variety of denominations and different currencies. Can Steam Wallet funds be gifted, withdrawn, or transferred to another Steam account? The answer is no. Wallet funds cannot be moved or withdrawn to a bank account. Once a Steam Wallet code has been redeemed on an account, the wallet funds are then tied to that account. So as you can see here guys, hindi minention dito na ito ay ginagamit to pay for any government taxes or any fees whatsoever. Kasi nga as said in here, hindi mo siya pwedeng i-transfer outside the Steam Wallet. So kaya kung sinasabi ng inyong AFAM na yun yung way to actually clear yung fees na sinasabi nila bago mo ma-receive yung funds o yung pera na pinadala sa'yo, that is 100% scam. Isa naman, merong, ano siya, o kunwari mapakita na, oh, ito na love, or ito na yung pinadala ko ng pera sa'yo. Tapos sabihin, oh, oops, hindi siya successful kasi kailangan mo nga mag-load. So, ito yung isang message naman. So, this is $2,000, ayun na nga. So, oops, your transaction of transferring $2 to this number has been done, but held due to the exchange of currency from the dollar to pesos. Kindly tell the recipient to upgrade his or her Gcash with 530 pesos to buy Steam Wallet code for the exchange of currency immediately. You do that, you will receive your 104,341 pesos to your Gcash. Thanks for your cooperation. Diba? Tsaka yung instruction parang magulo na yung wala sa ayos yung salita kasi nga yung grammar mali-mali. Tsaka parang yung kapag ka naka-receive ka kasi na unsuccessful sa iyong online banking, hindi naman ganito eh. Hindi ganito yung message. Kaya talagang scam yan. Kaya ako agad nasasabi na scam yan kasi nga nagde-demand sila ng payments pagka bagong ma-receive yung pera na pinadala sa'yo. So yan is the number one actually na sign na scam yan kasi pinagbabayad ka. Ang pera na pinadala po sa inyo, this is the one thing that you should remember. Ang pera na pinadala sa inyo, kahit gaano pa kalaki yan, kahit saang bansa pa po yan galing, at kahit anong platform pa ang gamitin nila, online banking, through remittances, ang pinadadalhan or receiver, recipient, wala po kayong babayaran ni singkong duneng. Dati, merong nakapagsabi na yung may inaawas, pero hindi ka pupunta doon para magbayad. At saka, kung may fee man o kung may ibawas man sila, konti lang. Pero ito kasi ang dinidemand nila, ang mangyayari is una, 500 pesos lang. Tapos after nun, ang next ano dito is scam dito is, yun na nga diba ipapapunta ka sa Steam Wallet. And then doon sa ano, meron pa silang another link na i-ano. Pero iba-iba sigurong experiences ng iba. Pero yung iba sasabihin, o ilang porsyento pa lang yung nako-complete mo. Dapat kumpletuhin mo siya up to 100%. So bago mo kumpleto yun up to 100%, every time na magsaan sila, mag-a-ask ng pera sa'yo. So maglo-load ka na maglo-load ng gift code. So, yan, hindi po matatapos yung ano nila yan, paghihingi nila sa'yo ng pera. So, kaya bayad ka lang ng bayad, wala kang makikita ang pera. That is guaranteed. So, kaya yan po ay scam. So, after maibigay sa inyong receiver, yung AFAM niya sasabihin, nakukontakin kayo ng bank manager. So, yun na nga, all of a sudden, agad-agad, meron kang matatanggap na message. So, una is yung sa WhatsApp or pwede rin sa, sa email ninyo. So, yung sa WhatsApp, tingnan nyo yung mabuti. Kasi una, parang really, bank manager sa WhatsApp makikipag-communicate. At, ang titignan mo dyan is kung yung AFAM mo ay nasa UK. Tapos pag tinignan mo yung number ng WhatsApp, Diyan yung manager. Kasi yung iba dyan, unfortunately, magsasabi na sila yung bank manager from this bank, you know, whatsoever. Tapos, ang number is yung ano, country code niya ay Pilipinas, Nigeria, o kung saan mang bansa yan. So, hindi nagtatali, di ba? So, UK, tapos ang bank manager mo is nasa Nigeria or nasa Philippines. Ano yun? Di ba? So, titignan mo yung number ng ano dyan sa WhatsApp. And then, yun na ngayon sa email, kapag kinlik mo yung reply, makikita mo doon kung ano yung pinakadulo. So, kung ang dulo ng email address niya is at Gmail account or Yahoo account or whatever it is, na hindi siya, kung ba sinasabi sa inyo is galing sila ng Lloyds, dapat yan, Lloyds, something like that, diba? Nandun yung mismong pangalan ng company, dun sa domain ng kanilang email. So, kaya yan na scam. And then, isa pa na nagpapanggap na kesyo, kailangan mong bayaran yung, ano, yung taxes, yung foreign exchange, tapos may magpapanggap na from the government taxes daw. So, ito yung Gmail, tapos gmail.com pag ginamit, diba? So, yan yung example nung ito. Ito yung, ano, yan yung isa sa mga scam yan. Scam, yan po ang email na gamit ng scammer. So, that's it guys. Yan po yung mga ways paano nyo malalaman kung yan ay scam. Yang pinadala sa inyo na inyong AFAM. At, again, kung kayo ay pinipilit, tinatakot, at kung ano man ng mga nagpapanggap na bank manager o kung ano man yung mga yan, please, wag po kayong matakot sa mga yan kasi aanhin nyo po yan. Kung, especially kung napilit kayo magbayad, dyan na po kayo mag-isip din kayo. Bakit kayo ipupersahin na magbayad? Diba? Pero kung totoo yan, diba, hindi nyo kailangan magbayad na kahit 5 as of said po. I really hope nakatulong po itong video ko na ito. At kung may maiba po kayong tanong, meron po akong playlist, full playlist ng mga scam. So, dahil po ang modus po ng mga scammers ngayon ay iba-iba. So, you know, wag po tayong agad-agad maniniwala sa mga sinasabi sa atin na, especially kung money involved na guys, mag-isip na kagad kayo guys. Totoo ba ito o hindi? Wag po nyo basta-basta ipamimigay ang inyong pera. Dahil ang pera po ay napakahirap kitain. And especially kung sasabihin ng mga kachat ninyo, mangutang ko muna or gumawa ka ng paraan para mabayaran yan. Yung mga ganon. So, yeah. Please be very careful, guys. And, nga ba, kung nakatulong ito sa inyo, please don't forget to click the like button. Kung gusto nyo rin po i-share yung mga, ano nyo, mga experiences ninyo, please don't forget to comment. At kung gusto nyo rin pong makatulong, please don't forget to share this video. So, thank you, guys. And, so, please keep well and stay safe. Thank you. Bye-bye.